Hi guys, welcome back on my YouTube channel. Alam mo ba na may 5 ways to earn dito kay Splinterlands? Ngayon, kung hindi mo pa alam, ipagpatuloy mo lang ang pagpapanood nitong video ito at ituturo ko sa iyo yung 5 ways to earn dito kay Splinterlands. Pero bago tayo magsimula, karakatero, kung hindi ka pa subscriber ng ating munting YouTube channel, baka pwede naman pakiclick yung subscribe. Then click mo na rin yung bell button notification para lagi kang updated sa mga bagong video kong upload na pwedeng pagkakitaan online. At paalala lang, ang pero pinaghirapan ay laging iingatan. Kaya always do your own research. Okay? So, huwag na natin patagalit. Simulan na natin ito. So, nandito ngayon ako sa aking account. So, bali nakalagin ako sa Kiwi Browser. So, kung hindi paalam ko paano mag-download at... Uh, gumawa ng account using uh, Kiwi Browser dito kay Splinterland sa so, baba ng video ng ito may mga link dyan so nandyan yung step by step kung paano ka uh, download at paano ka gagawa ng account okay so simulan na natin so guys papakita ko muna and na-surprise ako dahil nung halos 2 weeks na itong uh, ginagrind itong si ano, Splinterland so inaaral ko pa rin siya actually so until today na pansin ko na hindi ko na malay na kumita pala ako ng 2,000 DEC no? nung nakaraang mga araw so explain ko no? so papakita ko na kung saan ko nakuha yung 2,000 DEC na yon so nakikita nyo din sa baba may, may makikita ka dyan chest yung kulay gold okay? so nakalagay dyan win 5 battles with fire no so yan yung yung uh, daily quest so pag na-complete mo yung lima na yan uh, magkakaroon ka ng uh, uh one uh, tawag ito one loot chest so doon sa one loot chest uh, depende yon minsan yon ay potion minsan yon ay card so yung card na nakuha ko is rare pala siya So, may rare and may leg legendary. So, yung legendary, yun ang mahal. So, nakachempo ako, nagkaroon ako ng dalawa nun. So, papakita ako sa inyo. So, i-click ko lang yung items na yan. So, bago tayo pumunta dun sa 5-way stores. Okay? So, papakita ko lang muna sa inyo. So, i-click ko lang itong filter, owned. So, ibig sabihin itong owned, ito yung mga card ko. So, lahat itong card na to guys, wala, wala, pa, wala pa akong ginagastos dito. Wala pa akong binibiling card yung ano lang uh, spellbook lang na worth of 10 dollars. So yung yung pa ginagastos ng kurito. So ito lahat to nakuha ko sa uh, loot chest. Okay? So ito yung uh, isa isa sa pinaka mahal no na kuha ko doon sa loot chest. So makikita niyo diyan DEC niya 1000 no. So check natin kung totoo. Check ko lang sya dyan ganyan. Tapos click ko ito yung convert. Yan, makikita nyo sa taas. Pag kinonvert ko siya into DEC, magkakaroon ako ng 1,000 na DEC. Which is almost 300 or maybe more than 300 pesos na ngayon. Okay? So, yan ang isa. Okay? So, yung isa pang legendary ko ay ito. So, click ko lang yan. So, kita nyo dyan, ang DEC niya is 1,000 din. So, tignan natin kung 1,000 nga ba siya pag convert Yan. As you see dyan sa taas, pag kinonvert ko tong si Nightmare, may 1,000 DEC. Ako kapag kinonvert ko siya. Po, so, para hindi ko siya gagalawin. Okay? Wala akong gagawin sa kanya. So, baka tumaas pa yung price nito. No? So, in-upgrade ko siya kasi dalawa yung nakuha ko na Nightmare card. So, ang ginawa ko, kinombine ko siya. So tingin ko may nagawa akong mas maganda nung kinumbayin ko siya, naging ano siya, naging 1000 yung price nung aking uh, Nightmare card. So yun ang kinita ko nang hindi ko namamalayan, naka 2000 DEC pala ako recently. So yun ay dahil lang dito sa battles. Okay? So doon yung sa loot chest. So ito yung una-unang uh, ways to earn, no? So sa battle meron kang mapapanalunan na DEC. Okay, depende yan sa iyong rank. Okay, gaya nyo ng rank ko is bronze, depende yan. Okay, so magsisimula ka nyan sa parang ganun, 0.1, parang ganon, or 0.01, hanggang pataas ng pataas yung DEC mo kuha mo, kada win streak mo. As long as nananalo ka, pataas ng pataas din yung napapanalunan mong DEC at yung, yung rank. Okay, so papakita ko ito, sana manalo para mapakita ko sa iyo pag nakumpleto na itong limang ito. Okay? Para makita mo kung ano yung laman din ng chess. Okay? So, click lang natin yung battle. So, fire ang gagamitin ko para uh, makuha ko yung loot chest. So, yan. Meron tayong 14 mana. So, fire din yung kalimitang ginagamit niya. So, try natin. So yung medyo mabababa pero malakas sumatak So ito malakas bumawas uh, Try natin itong dalawa So yun Sana manalo Tingnan natin May 20 seconds na lang yung aking opponent Para mag step forward So tignan natin baka maubos yung oras Siguro mananalo ko automatic nito Pag naubos yung oras hindi pa siya naka -ready. So 5 seconds I hope manalo So medyo matagal Naubos na yung 3 minutes So natin So pag nanalo makukumpleto na yung 5 uh, wins para makuha na yung loot chest So, para mapakita ko sa inyo Kung ano yung possible na laman Nung loot chest so, Medyo matagal Yun, natapos na siya Yun, nanalo So, finally Napapakita ko na sa inyo yung laman ng loot chest Click done Yun So, claim Quest rewards Okay, click lang yan Tingnan natin kung ano laman Claim rewards Sana cards na ano yung legendary para may 1000 DEC ulit ako so pwede na tignan natin nako DEC yung nakuha ko so yan yung mga pwedeng makuha mo sa loot chest DEC or eto yan or eto or card okay so now papakita ko na sa inyo yung 4 ways to earn pa okay So, nandito tayo sa may, ipakita ko lang muna sa inyo para ma, kung bago ka lang, para alam mo kung anong gagawin mo. So, pag nandito ka sa uh, main dashboard sa may battle, na-click no, mo lang itong items. Dito sa taas, i-click mo itong uh, filter, click mo yung owned. Okay, so lalabas niyan lahat ng cards mo. So, yung mga nakuha mo dun sa loot chest. So, click ko lang itong si... Almo Cambio. So, 1,000 DEC siya, no? Sa arte ko na nakarang linggo. Tempo. So, ito pa yung four ways to end, no? Himbawa, mayroong kakakilala at gusto niya yung card mo, magkakilala na kayo matagal, pwede mo i-assist sa kanya. And then, bahala na kayo mag-usap kung magkano yung magiging transaction niyo Okay? Pwede yan. Okay? Cancel. Eh, pwede mo naman tong i-sell sa marketplace. Okay? So, sa marketplace niya, pwede mo siyang uh, lagyan ng presyo pero meron siyang suggested na price so makikita nyo rito ang suggested price niya is 22 dollars almost 23 dollars so medyo malaki yan ang suggested niya pero kung i-convert ko to sa DEC 1,000 lang so around 400 pesos lang ang laki ng difference diba pag sa marketplace ko siya ilalagay so cancel so yan ang pang third ito yung pang apat ito yung pang apat pwede mo siyang parentahan ito yung tinatawag nilang rent So, bahala na kayo mag-usap kung magkano. So, yan, lalagay mo lang yung, ilalagay mo lang yung pangalan dito nung kung sino yung player, yung username niya. So, bahala na. Dapat to kakilala mo eh. O, kilala mo rin. So, or nasa group ninyo. So, iyan ang pang-apat. Ito yung pang-lima. So, ito yung, ito sinasabi ko. Pwede mo siyang direct, no? ah uh, I-convert sa DEC token. So, which is magkakaroon ako. Gayon sa akin, itong si Itong token na to is may 1,000 siyang equivalent na DEC token. So, around 400 na yata to ngayon. So, ganun. So, yun ang 5 ways to earn dito kay Splinterlands. And guys, wala pa talaga ang ginagastos dito. So, kung hindi ka pa naglalaro dito ng Splinterlands at mahilig ka naman sa play to earn uh, may link dyan sa baba ng video ito pwede ka dyan mag-register sa aking link na 'yan para makapagsimula ka na rin dito and then uh, kailangan mong bumili ng spellbook for 10 only para ma kabili ka ng mga items oh so pakita ko sa iyo yung kanyang market sa taas Mia market so dito sa marketplace niya tinatino mag-load medyo mabagal signal ko so yan nandiyan yung mga cards Pwede kang bumili rito So Ganyan sinabi ko Yung mga rare card mo Or yung ah, uh, Tawag dito Yung card na nakuha mo sa loot chest Is pwede mo silang ibenta rin Okay? May suggested price naman doon Kung magkano mo sila uh, Maibibenta So dito marami, rito Kung yung mga cards na paborito mo Nandito Pwede mo yung bilhin Ang gandahan kasi dito Halimbawa Itong nauna na to Pwede kang bumili ng ilang piraso niyan Okay? Sa tela natin. Then, pwede mo yan ipag-combine. Pag pinag-combine mo kasi yan, lalakas yan. Yun, no? Yun ang purpose din nun. So, next video, siguro, pag may mga bum naisipan kong bumili ng cards, no? papakita ko rin sa inyo kung paano siya i-combine, paano siya mapalakas. Okay? So, pasensya na talaga sa signal ko, medyo mahina. So, yan yung mga price niya, guys. Iba-iba. Okay? So pero may mahal, may mura, gaya nito Ito, 1000 $900. So pero malakas na 'yan. Malakas na talaga 'yan. So ito 170 naman. So depende guys. So 'yan may 1000 naman dito. So depende yan guys. Pwede mo ipambili yung yung uh credits Or pwede mo pambili yung, yung DEC. Kung marami ka ng DEC, DEC na lang pambili mo. So, yan guys. So, yan. Kung ilan ang gusto mo, pwede mo naman siya i-select. So, hanapin mo lang yung pasok sa budget mo. And guys, uh, hindi ko sinasuggest na mag-invest kayo dito or gumastos kayo ng gumastos. Uh, hindi to guarantee na talagang kikita ka araw-araw dito. Although play to earn to, no? Kailangan mo talagang tsagain ang paglalaro nito. So, hindi ito guarantee na agad-agad makukuha mo or babalik sa iyo yung ginastos mo rito ha. Ah. So, kaya laging tatandaan ang perang pinaghirapan ay laging iingatan, okay? Do your own research. So, yan, yan guys, pinakikita ko lang sa inyo. So, pwede kang bumili diyan ng tatlo, apat, lima, it's up to you kung ilang gusto mo. So, i-check mo lang naman 'yan. Ayun. Bibilihin mo lang 'to. Lagay mo lang diyan kung kung anong gagamitin mo, the EC or yung credits mo. It's up to you. So yan guys, yan yung laman ng ating ano marketplace. So ngayon to yung card, mga cards ko, pwede kayo benta, no? Gaya nitong legendary na to. So i ko lang siya. Pwede ko na i-sell. So imagine, no? Hindi ko alam kumita pala ako ng 1,000 pesos, no? Kung ibebenta ko siya, 1,100 pesos. Last week eh dalawa itong legendary na nakuha ko dun sa Luches, no? 2 weeks ko na tong ginagrind si ano si Splinterland. So hindi ko alam kumita pala ako ng more than 2,000. So, yan. So, inaaral ko pa talaga siya. So, makukuha rin natin to Tuloy-tuloy lang. So, uh, marami pa akong ginagawang pag -re -research, -research, So, nanonood din ako ng iba pang mga videos ng mga old player, mga foreigner din. So, nakakuha tayo ng idea. And then, kaya yan, isineshare ko sa inyo. So, oh guys. So, medyo mahaba na itong video na to Uh, yun lang. So, I hope may natutunan ka. So, thank you so much for watching. Uh, abangan mo yung mga next uh, upload kong video about Sprinterlands. Uh, maraming maraming salamat sa pagsuporta dun sa mga walang sawang sumusuporta sa akin dito sa akin munting channel. At doon sa mga hindi pa subscriber, baka pwede naman pakiclick yung subscribe. Click mo na rin yung bell button notification para lagi kang updated sa mga bago kong upload ng video na pwede pagkakitaan online. Thank you so much and God bless sa See you on my next video. Goodbye.